guys. Mga crumpets na dyan si Jan. Kuya, what are you eating here, Milo? Cereal? Yeah, the onion's too strong, no, Han? Oh, no. Gamit ko yung DJI ko, guys. And ito namang isa umiyak. Tapos kaninang madaling araw. What time we went to the toilet, Bab? Like 5:30 nagising ako kasi ihing-ihing na ako. Mommy has to lick on the rocks. I'm cold. Is Zachary awake? Bab? Mommy. Yeah, your man. Is he awake? Mag-golf sila, guys. Babalik kami sa pagtulog. Ang kaming dalawa nandito pa nakapikit ang mata. Umiyak to. What did you dream about again? Pag nananaginip siya, umiiyak siya, grabing iyak, para siyang naiwan na, basta super. Yun ang nakagising sa akin din. Naiihina ako, pero pinipigil ako kasi maglalakad at sobrang lamig. Nung umiyak na to, hindi ko na napigilan yung aking paggising. So umihina rin ako. Baba. Itong gamitin ko kasi full yung memory natin dun sa isa. Kailangan ko pa siyang i-transfer yung vlog kahapon. Kasi isang vlog lang ang kasya dun sa SD card na yun. Kasi madami yung SD card, kaso yung iba, may mga laman pa yung guys from 6-7 years. Yung Bali, meron pa doon. Sana okay pa sila. And ano pa bang ang laman doon? Yung ibang mga hindi ko na-upload. Ang dami ko guys na hindi na-upload ng mga vlogs na nasa SD card. Pero hindi ko din i-delete kasi ewan ko lang. Hindi ko rin alam. Hindi ko alam kung hindi ko na yung ma-upload kasi ang bata-bata pa nila no. Yung iba. Pero yung Bali, hopefully ma-upload ko. Tingnan natin. Kasi gusto kong makita yung ganap namin doon sa Bali. Lalo nung maliit pa sila. Ang cute pa nila noon. Okay guys, we're going back to sleep. And mamaya si Jan kukunin niya dito yung kanyang pang-golf. So mag-iingay na naman siya. I'll see. Okay ba yung ating DJI also? Yung number 2 to sa akin guys. Kailan ko ba ito nabili? Kung maalala nyo, pinalit ko yung lens. 2 lens. Tapos nagbigay pa akong basta. Pinalit ko lang to na may konti na lang yung binayaran ko. Tapos, hindi ko naman siya nagagamit. Ngayon, gamitin natin kasi yung ating camera as sa naglolo ko, walang SD card, full memory. O, diba? Ang daming issue ng ating isang vlogging camera. Pero at least ito magagamit natin. Try natin dito sa getaway natin. Pero gagamitin ko pa rin pag ko yun, na transfer ko yung mga na-vlog natin kahapon. Pasensya na nakapikit ang mata namin habang ako para habang nagsasalit. Nag-change ang kulay niya, no? Minsan diliman, minsan madilim. Ayun na yung kanyang. Let me see your crumpet, hon. Wait, tamo. Ayun yung crumpets. Crumpets. Zach, are you awake? Ang ng araw. And kanina, ang aga, di ba? 5:30 kami. 5:30 basta. Mayroong ganap sa labas. Kasi today is Anzac Day, right, Han? A lots of people na nagsiservice sila doon. Malapit sa caravan ni Joe. Baka nagising yun si Joe kasi may service kanina. Nagtatako sa ko, bakit ang daming tao? Ang aga-aga pa yung pala Anzac Day. Babe, you know what? You have to fold the clothes, Han. Sinabihan ko siya kagabi, baka madumihan yan. Kasi baka pag oras na ng wedding, saka yan matapunan ng kung ano, mapunasan ng kung ano yung damit niya dyan. Why don't you hang it in your cabinet? You don't want it? Well, just hang it and then fold it on the bottom. That's what I did to mine. Give it to me, I'll put mine.
I'll put it in mine. Give it to me. Might get Ah. wrinkled. Ilagay ko sa ano ko, Woogies. closet ko. What Walls. baby? Oh, si Sunny, hindi ko natatakpan For yung breakfast hour? mic nito. Milo? Like, You're going there, Baba? On back. Right here, go. Good. cheese on it. Yeah, you have to eat cheese. I don't want cheese. Inaano, dating gusto niya yung cheese, ngayon ayaw niya na. Kahirap to kabanding ng kumain. Nakalis na ang daddy niya and siya. I'm putting on my skincare where the toilets are. I bring this to wipe my face. Kasama niya si And I bring Sophie. this too, Mum. Yeah, put it in your hair now. Skincare na daw siya. No, you put your all the way down and then flick your hair out. Yep. I-share niya yung skincare niya kay Sophie. You see your skincare. Okay, got towel. Oh, paper So I towel. got the Put your paper towel. kids face cream Uh-huh. and Where's the foam? Yeah, that one. kids face wash. Yeah, and then where's I got it the for my birthday. where's your sunscreen? Oh. Baba, bring your bag. You get your toiletries. Bring that one so it's easy for you. Yes. What's the use if you're not gonna bring that one? Alright, looking because I need to bring my lip gloss. Yeah, may And lip balm for din siya. the Si Zach, sunscreen. hindi siya sumama. Umalis na, sabi ko ba sa inyo? Umalis na si Jan, tsaka si Kuya. Okay, so let me go put my skincare on. Nagbubukas na ng blinds si Zaki. Not that one yet, nak. Gusto niya lang ibaba yung dito sa amay sa akin. Okay, I'm gonna Is go. it freezing? Freezing outside? Okay, I'm gonna go put my skincare on. Okay, see ya. Good luck. Ang cute ng kanyang pa-unicorn. Okay, see ya. Hey guys, good morning again. Ayan, may araw na. Lumabas na yung araw. And baka mag-walking kami. Mag-walking kami nila Kylie, Zach, 9:17. Kasi si Kylie gusto niyang i-check yung nails dito. And sabi ko, ako, hindi na ako magpapanis kasi nagpa-nails na tayo. So mag-ayos lang ako. Magbihis lang tayo, maghilamos. Dito na tayo sa labas. Kung nasa ng caravan nila Kylie. Hinintay lang natin siya kasi may kausap pa siya sa phone. Then, mag-walking tayo papunta doon kung saan. Titingnan ni Kylie yung pa-nails nila dito. Ayan yung dalawa, ayan. Ayan, kita niyo. We are walking now. Si Zach mag-scooter. Si Holly andun tsaka si Sophie. Ang ingay ng mga seagulls. Ayan si Holly girl. Okay, baby. Why you didn't wear your trackies? Kanina iba yung damit niya, ngayon iba na naman ang damit niya. Si Sophie hindi nilalamig. Ako lamig na lamig. Film ko daw siya. Oh. Oh, lamig ng hangin. Ayan yung river, oh. Where did you go fishing last night, Zach? Here? Where did you go fishing? Diyan sila nag-fishing kagabi. Wala naman silang nakuhang isda. Dito na kami kung saan sinasabi kung nasan yung pa-nails. Pero parang hindi ni Kylie makita kung asaan. Pumasok siya dun sa smoke accessories para magtanong. Kasi eto yung address eh. Pero wala eh. So, kailangan namin daw umikot dito sa building na to. Right, Kylie? Here, berry nails, here. Ayan. Is it open? No. Oh. Not open till tomorrow. But Yeah, kasi
Anzac Day. So, dito bukas. Siya pupunta. So, pabalik na ulit tayo. Parang ang ganda dyan. Oh. What pub is this, Kylie? Amanti. Amanti. Siguro Italian restaurant yan. Ang ganda. And ayan yung view. Nice, isn't it? Ang ganda, ang cute. Ang ganda ng ambience nila. Tapos ang ang view mo, river. Tapos eto din, maganda din dito. Parang ganda rin dito kumain. This is the Berry Hotel, Kyle? No, this is Berry Hotel? Yes. Ganda din. Oh. Ang ganda mag-walking dito, napakalinis and napakatahimik. I mean, malinis naman yung iba namin na pupunta. Ang ibig sabihin, siya, very quiet. Tingnan mo, may nag-walking, nag-run. Napaka-safe. Or baka kasi wala ring pasok kaya tahimik. But yeah, I like it. And ito yung kanilang, is this cabin, Kylie? Or apartment? Ito yung apartment for rent. Part of the Berry Hotel. Ang gaganda, parang bago lang. Sabi niya bago. This is new, right, Kylie? New build? New build, right? Yeah. Yeah. Ang ganda rin. Kung hindi, yun nga sabi ko sa inyo, kung hindi tayo nagkaraban dito tayo mag-stay isa sa mga unit dito. Pare-pareho ang itsura nila hanggang doon. Tapos yung view, river. Ayan. And dito naman, hindi naman siya kalayuan doon sa apartment na yon. Doon. Eto naman maganda rin, tingnan niyo. Oh, ganda rin ang kanilang mga accommodation dito. Ayan siya, oh. Ayan siya. So, eto, dalawang unit siya, guys. Ayan. Ay, meron pa dun sa likod. Ang ganda. Ang view nila, river, pero may mga puno. Mas maganda doon ang view sa una kong pinakita sa inyo. Pero maganda yung kanilang accommodation dito. Ayan, oh. So, parang stay kayo dito, 420 a night. Minimum of 4 days dapat. Doon sa kabila, nasa 360, 370. Tapos, 3 days ang minimum. So, may mga minimum sila sa pagstay. Yung tatlo, hinihintay kami kasi ang tagal namin mag-walking. Ayan, nakaupo sila doon. Facing the river. Ayan. Ganda dito talaga. It's nice, isn't it, Kylie? Kylie, it's nice in here. Beautiful, yeah. Tapos ayan yung caravan natin dito. Well, hindi dito, pero ito yung caravan park. Tired? Okay, dito na tayo ulit. Gagawa siya ng bookwork niya. Ako mag-i-edit din ako habang wala pa yung boys. Dito yung magkapatid. Naghugas pala ako ng mga pinagkainan ng aking mag-aama. And amoy sibuyas ngayon dito sa caravan. Kasi kagabi, kung maalala nyo, nagcha-chop-chop ako ng mga veggies. And amoy sibuyas. So, ang ginawa ko, yung fridge din namin is amoy sibuyas. So, nasa ziplock siya, pero ang lakas ng amoy. So, linagay ko ulit siya sa ibang plastic. So, hopefully, hindi na maamoy ni Jan. Kasi sabi ni Jan, ang baho daw. So, ngayon, mag-refill tayo. Ito, nabili pa namin to nung nag-caravan life kami papuntang, basta 2 years ago na ata yun, guys. Ito yung nabili ko, kung nanood kayo ng vlog namin. Nabili ko to sa market. Sa New South Wales. Ito yung lemongrass margarita. Ang bango nito, guys. So, bumili ako yung nasa bottle para pang-refill dito. Sana hindi matapon. Kasi sayang. Huwag matapon, please. Ay, natapon. Almost na sana hindi matapon. Natapon siya ng very, very light. I-spread natin to dito sa, punas ko siya dito kasi parang bumango. Sayang. Punas ko siya dito sa mga gilid-gilid. Ang bango nito, guys. Kung amoy niyo lang, ang bango. Punas ko dun malapit sa dito sa may fridge. Para, para itong maamoy ni Jan.
Tapos dito sa gilid ng pintuan. O, diba? At dito, ipunas natin siya dito. So, ititip mo lang to. Ganyan. Ganito. Ano? Nasobrang ko naman sa sa higpit. Ganyan lang. Ano ba yan? Nasobrang ko siya sa higpit. Pero ayoko naman siyang matapan ng bongga. Ayan. So, itatak-tak mo lang. Then, ihang mo doon, dito. Pakita sa inyo mamaya. Ang natin dyan. Pero ito, ipunas natin doon sa wood. Kunin natin ulit. Ilagay natin dito. Kasi sayang. Ang bango-bango. Tapos punasan natin to ng wet. Oh my God, ayan. Ang bango na. Ang bango na. Naglinis din ako. Kaya ang bango na siya. Mabango na. Eh, maglinis tayo. Para pagdating ni Jan, maglinis ang kanyang caravan. Diba? Bango na. Hindi na sibuyas ang amoy ng caravan. Kahit si Sak, galit na galit sa amoy. Ayun, alam niyo naman si Sak ang ilang napaka-sensitive. Lahat ng mabaho. Manay. Did you go swimming? Hindi ko pinasama si Holly kasi walang magbabantay. Where's Holly? There. Nagtatampo siya. How's the smell here? Is it that? Huh? Is it that? Yeah. Wait, do you just open it and close it? No, I put more. Yeah. I got that one. You say it smells good now? Are you happy now? Doesn't smell sibuyas or onion? Yeah. Naligo sila. Kasama niya si Sophie. Ha? I went in that pool. Which one? That pool there. The big one? The cold Yeah, and then I one? went down there. May Right, spa kasi sunburn. may spa kasi doon. How's the spa good? It's not a spa. There's no spa? You said yesterday Oh, I there's a thought there spa. was. Oh, so what was that then? Nothing? Cold water as well? Ilabas ko pala yung yung ating bacon kasi pagdating ng boys, magbe-bacon daw sila. Frozen naman. Mamaya, magkalas ako nito, magkalas. Pag-iwa-hiwalayin ko. Stop! Papagwapo na siya doon. Delete it. Why? It's alright. Delete it. Ayan, nalis ko na yung mga kalat nila dito. Ayan, malinis na dyan. Punasan ko na lang yung table. Tapos si Jan ang magva-vacuum mamaya. And, naligpit ko na rin yung... It's too early for that, Zach. Naligpit ko na yung oven toaster. Try it, Mum. Na, I don't give you a try the waffle bit. like. It's too early. Not It's yet. like Not yet. Mag, Magnum? yeah, The almond one? No, you're right. You can have it first. Mag. It's too early. Good. Uh-oh. What do you call that one? Magnum. No, it's not Magnum. No, it's not. Maximum. Huh? Maximum. Maxibum. Maxibum daw yan, guys. Kagabi yan din yung dessert niya. Binigyan niya si Kobe. Did Kobe likes it? Not the best flavor. It's not the best, and then you want me to try. No, it's good. This is my second best. Your second. But the cookie one. Ah, the Oreo cookies. No. Sandwich. You like that one better. Okay, so yan, nalinis ko na dyan. And, dito, and ayan na yung laptop ko. Ready na siya para magtrabaho.
And ayan, Anzac Day. So, yung mga nasa news is about sa Anzac. Mga veterans. May parade. Huh? Who's in war right now? Yeah, it's a parade. No. What? Is Russia and Ukraine still going? I'm not sure. Yes, I think so. They're still. And what's it called? Ukraine. No, I said that Ukraine and Russia. And Ireland, no, Israel. Huh? Israel? Ireland, And what? Gaza, Ganda? Gaza Gaza. are in war. No, Chinese people wants to start a war with us. To us? Oh no. What you gonna do? Yung China raw gusto mag-start ng wars sa Australia. How did you know that? I don't believe it though. You don't believe it, yeah. They said it on a current affair. Current affair. Oh, sa balita daw kasi. Alam niyo naman to si Sak, updated sa balita, sa mga ganap sa ibang bansa. Good? Okay. Ano na ako, mag-edit na ako. Bago pala ako mag-edit. Kain tayo ng eto ba, banana bread. Ay, amoy pa talaga yung sibuyas. Ang lakas. Ano? Pag binuksan yung wrap, pero binalot ko na siya sa papel, sa bag. Sana yun? Still smell the onion. Yeah, naka-ziplock tapos binalot ko pa dito sa Onion stinks. But it's good. Okay. Mag-banana bread ako tapos yung juice. Try the waffle. Honest, Ang kulit the talaga. best bit. The waffle. It's alright. Too sweet. Nasarap siya pero sobrang tamis kasi. At for sure, hindi niya ako tatantanan pag hindi ko yung knife. Kaya, ngumanga ka na lang. Nga. Okay, kain muna ako nito. Dala ko yung bone broth. Ilang araw na ba ako hindi nakakainom? Once a day ko lang naman yun iniinom. Pero not every day. Every other day. Depende. Masarap tong Mildura juice. What flavor? Ay, sorry. Mango orange. Masarap. Favorite yan ni Johnny Boy. Asa na yung banana bread? Di ba banana bread? Okay. Sarap ng banana bread natin, guys. Si Kylie at si Joe, gustong-gusto nila ang banana bread ko. Give me that one. Really? No, that. Meron tayo dito ng bin bag. Good? Yeah. Okay. I'm just gonna eat this and then I'm gonna edit. Ang oras kaya darating sila dyan? Anong oras na? What time is it, Sak? 11:34 na, guys. Wait, don't wash your hands there. I got the bacon. Here, Because I think I do